Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. Ay, pak! Ang lumanay mo! Oo, kasi nga, nagpa-practice na ako mag-shoutout ngayong Pasko. Wala akong pamigay sa mga inaanak ko. Yun na yung magiging regalo mo! Oo, shoutout lang. Actually, yun sana itatanong ko sa'yo eh. O tulad niyan, papalapit na ang Pasko. Yan. Anong klaseng ninong ka? There are different types of ninongs Awa. and ninangs. But I would say I'm ninong kas. Bakit ninong kas? Ninong na laging tumatakas. Yung ninong na shoutout lang ang regalo. Oo, ikaw nga. Hindi na kita kailangan tanungin pa. Bakit? Isa kang ninang pat. Bakit ninang pat? Ay, hindi pala. Ninang pot. Yan. Ano ninang pot? Nakuripot. Oy, wag ka ha. Kuripot man ako all year round. Oh. Pero kapag Pasko talaga, pinaghahandaan ko yung mga regalo ko sa inaanak ko. Wow. Oo, kasi tinuturing ko sila bilang mga anak ko rin talaga. Oo. Tulad niyan ngayon, alam mo regalo ko sa kanila? Ano yan? Mga storybooks. Ay, wow. Yan, kasi gusto ko baunin nila yung mga lessons ng mga stories na yun. Oo. Tapos dagdag mo lang din kasi mura lang yun. Sabi ko na nga ba. Pero ako talaga stick ako sa core ko. Oo. Shout out na lang. Ayun, di ba? Matutuwa mo sila. Kanya-kanyang diskarte na lang Legit talaga. yan. Ay nako, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng ninong at ninang Tuwing Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Fairy Godmother. Wow! Ang dami raruan! Ang dami raruan dito sa mall! Ay, nakakatuwa! Salamat, Chuchu! Ang saya-saya ng inaanak ko! Uy, maraming salamat. Maraming salamat, kumari ha. Hindi mo nakalimutan yung inaanak mo. Alam mo, ngayon niya lang yun naranasan. Ay, grabe! Ano ka ba, kumare? Wala yun. Naiintindihan ko namang mahirap ka lang at ako mayaman. Kaya ako na lang ang magpaparana sa anak mo niyan. Ninang Jessa! Ay, may tiyan. Ay, ikaw pala yan. Akala ko tiyan. Oh, yes, baby! Ninang Jessa, gusto ko po nung damit na yun yung katulad po ng damit ninyo. O sige, yung crop top. O, go! Apo! Yan, o, diba? Iniidolo ako ng anak mo. At saka po, Ninang, gusto ko po ng bag ninyo. Yang bag niyo po mismo. Mahal to. Ay, mahal to, inaanak. Gusto ko po niya, Ninang Huwag ka umiyak. O, sige, ito na. O, ayan. At saka po yung gold na kwintas nyo. Ay, naku, tunay to. Mahit de la Rosa to. Tunay to. Ay, marami ka namang pera. Bigay mo na, bigay mo na. Say thank you kay Ninang. Thank you, Ninang! Ay, naku, mag-ina talaga kayo, mga scammer. Ay, Fairy Godmother. Pero most importantly, shout out sa mga well-trained na mga inaanak mo. Ayan. Feeling ko ako to eh. Oh. Yung nanay, hindi yung ninang. Yan. Yung nanay na sasabihan yung anak na, ganito sabihin mo, maraming pera yung ninang mo. Ito, hingiin mo, yung kwintas niya, tunay yan, 24K. Yan. O, anak, yung bag niya, yung dilaw, yun yung gustuhin mo, ha? alam na eh, no? Oo, pero alam mo ko ako nanay, ganito rin yung gusto kong maging ninang ng inaanak ko. ng anak mo. Ng anak ko. Yung mapagbigay talaga. Awa, syempre naman. Tsaka diba? mayaman, syempre. Totoo. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga mema. Namamasko po! Namamasko po! Lakasan mo po, anak. Namamasko po!
Sandali lang! Ang aga-aga, lumabas ko agad! Uy, Jessa, Marto, inaanak mo yun si Robin Shena. Mar, may anak ka na? Hindi, pamangkin ko. Ano ka ba? Nakalimutan mo? Hindi Mano po, Ninang? Namamasko po ako, Ninang. Halika. Ay, namamas ko. Sige, may mga regalo ako sa'yo para dito. Ang dami nito. Wow, may regalo. Wait lang. Eto. Ayan, yan, mga garapon. Gawapon. Garapon. Eto rin, ang dami ko nito eh. Eto, mga mag. Mag. Ayan, mga mag. Ang daming mag. Meron pa dito. Eto, ayan. Blower. Medyo amoy paa lang. Yan. Oh, wow! Thank you, Ninang! Oo naman. Salamat! May mag at saka garapon na ako. Nag-abala ka pa, Jessa. Salamat, ha? Ayan. Ay nako, itong mga mema, ito yung mga feeling ko ako din to eh. Oo. Kung ano lang yung makuha ko sa bahay, Awa. tapos ma-realize ko na ikaw yung inaanak ko, okay na yun. Diba? It's the thought that counts. Kailangan resourceful ka. Actually, gawain ko rin to. Sabi ko na. Oo, halimbawa may regalong binigay sa akin, tapos hindi ko masyadong nagagamit. Oo. O kaya generic, halimbawa lotion, Oo. pabango. Oo. Hindi ko pa muna bubuksan yan. Yan. Oo, para kapag may naganap sa akin, yun yung ibibigay. Yan. Kamakailan lang, nagbigay ng soap si Miss Nicole. Awa. So alam ko na kung ano ang magiging regalo mo sa akin this Christmas. Ano? Yung sabon din na yun. Uy, grabe naman siya. Pero kapag naman meaningful para sa akin Oh. yung binigay, hindi ko rin talaga ibinibigay sa iba. Hindi Ginagamit ko rin. naman. Ang dami kong mga balita na yung Oh. mga binigay ko, iniregalo mo din. Oy! Ang sama naman nila. Sabi ko, wag sabihin. O sabi niya. Ay, nako. Again, kanya-kanyang diskarte lang din talaga. Yan. Pero ang nakakatuwa naman ngayong Kapaskuhan, kahit saan pa yun nanggaling, nagbibigayan talaga mga tao. Oo. Tsaka ano lang to nagpapaalala lang sa atin na ang Pasko talaga ay para panahon para makapagbigay tayo, Awa. makapagsabi ng thank you at most importantly, maging grateful sa kung anong nagkaroon tayo ngayong taon. Ayan. Actually, sinasabi lang po niya yan para ipaalala sa mga inaanak niya na tanggapin nyo kung ano ibibigay ko sa Oo. inyo. Huwag kayong choosy, ang hirap kumita. Oo. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang iyong ninong at ninang na mga missing in action, Yun. i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Naku, quick shoutout lang ako kay Kenneth Oning na nakikinig sa atin ngayon. Papunta siya dito actually. Ay, Around the area lang. I Oo. love it. Baka Oo. naman may papansit ka dyan. Oh, Konsi alam mo na. Siya kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Wow! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shena. Sasakyan sigaw!